Kumusta na? Bossing. Yeah. Dear Kurakot, kamusta na? Sana ay okay ka? Yan ba yung tanong na gusto mong marinig sa akin ha? Alam ko sumasarap na yung buhay mo, kitang kita naman sa iyong aura. Kasi noon, simpleng bahay lang, ngayon parang palasyo na. Yung dating rusi mong motor, bimotate se hesto, tera big bag na. Astig tala, nag-iisa ka lang yan na meron sa Asia. Yung Seiko lahat mong relo dati, Rolex ito na best edition na. Ayos mo kang kagalang-galang, tatad na ng alahas. Yung katawan bling-bling, di na mabilang bisyo mo. Sustentado, walang problema, di na umaasa sa tropa. Lahat mo damit branded, yung Gucci brand ginagawa mong pantulog. Araw-araw sa mang inasalag, aalmusal kasama mo lahat, pati mga apo mo sa tuhod. Pero tanong ko lang, kumusta yung tulog ng mabalitaan mong maraming bata ang nalunod? Dahil sa kinurap mo yung budget para sa flood control. Napoproteksyon sana sa kanila para yung baha di agad nakasugod. Buenas mo talaga, di ka pa binangungot. Ingat ka biyahe mo, sana bangin ka lang mahulog. Inae ka lang mahulog. Ka lang mahulog. Teka lang, bakit mo nagagawa yan? Naiisip mo ba sila? Yung mga batang walang edukasyon dahil sa iyong mga ninakaw na pera. Sa kultura at sports, kapos ang pondo dahil shoot lahat sa iyong bulsa. Araw-araw na pamumuhay, marami ang nahihirapan, biktima ng iyong bulok na sistema. Pag may bagyo o lindor, relief goods kulang, funds naglalahong bigla. Hindi lang paderang nabibiyak, pati tiwalan ng madla. Kinabukasan ng bagong henerasyon, pinagla. Alruan mo lang ba? Infrastructure na bulok, ospital na siksikan, ikaw ang dahilan, wala nang iba. Di mo ba nakikita nagugutom na bata, mga manggagawang nalugmok? Ang Pilipinas ay mayaman pero bakit parang laging nakatungkok? Sinasabi mong mahal mo ang bayan pero tinatraidor mo. Transparency na kailangan, tinatakpan ng kasinungalingan mo. Transparency na kailangan, tinatakpan ng kasinungalingan mo. Kailan ba magbabago mga politikong tulad mo? Yan ang tanong na nakakabingi. Kailan mo ba titigilan yung pangungurakot na? Napakawalang hiya, kaya naisip ko lang bigla na what if kaya kung walang kurakot ang nanunungkulan sa bansang inaapakan ko? Siguro ang Pilipinas, isa ng paraiso. Hohomsi magduro sanang mamamayang Pilipino. Mas mabilis ang progress, walang butas sa debt ng gobyerno. Wala ng pamilyang naghihirap, walang ospital na di maayos serbisyo. Isipin mo boss, isang beses lang tayong mabubuhay sa mundong to. Ano gusto mong kwento? Anong legacy ang iiwan mo? Yung history ba ay magsasalita na magnanakaw ka ng bayan, o magsasalita na servidor ka nag-iwan ng karangalan? Gawin mong maganda yung kwento mo, hindi lang puro sarili mo ang nasa isipin mo. Maging bayani ka, hindi salot, habang may pag-aasa at panahon pa. Tip tip yeah. Yan ang Dear Kurakot, isang liham ko para sa'yo, para sa bayan, para sa Pilipinas. Baguhin ng bulok na sistema, peace, wag ang kurakot.